my name is Sandra and you're watching Micro Moments. Today's video is already part 2 featuring the main library in Oslo, Norway, the Deichman Bjørvika. Ang old main library po ay located sa Arnigarborgs Plus. At ito po yung favorite hangout place ko dati nang nakatira ako sa Oslo. Yes. Kaya na-feature ko po ito sa vlog ko at isi-share ko po yung link sa description box below. Huwag niyo pong kalimutan, huwag niyong kaligtaang tingnan ito. Yung new main library naman po ay located sa Bjørvika. Yes. Ito ay malapit lang naman sa Oslo Opera House. At sobrang gaganda din ng paligid. Mga modern yung mga buildings na nasa paligid nito. At hindi po siya napapatalo sa mga kalapit na buildings. Sobrang ganda din ng architectural design ng new main library. At hindi lang nagpapatalo sa architectural designs sa kalapit ito na building, itong Oslo Main Library ngayon ay isa sa pinakamodern na library lang naman dito sa Europe, friends. Hindi lang dahil sa yung design niya, kasi yung design niya, friends, amazing talaga. Kung gusto mo yung parang nasa park ka na setting, sige, yun. Kung gusto mo naman na parang nasa bahay ka lang, pwede. May ganun ding atmosphere. Kung gusto mong parang nasa gilid ka lang ng dagat, wala namang dagat doon na malapit, friends. Fjord, meron din, friends. Kung gusto, yun, mga hilig ng nature, malawak na space, doon ka, diyan ka lang tingin-tingin sa sa gilid ng tawag nito, wall, kasi yung wall, friends, is made of glass. Makikita mo yung sobrang lawak at magandang fjord na view. Kung gusto mo naman ng city view, para nare-relax ka sa ganong atmosphere, doon ka din mag-face ka doon para makakonsentrate ka sa pag-aaral mo. Ganon, as in, binigyan nila ng madaming alternative ang mga learners para maka-absorb ng information na kailangan nilang aralin. Ganon kaganda yung new main library ng Oslo, friends. Merong setup na pang group, para isang grupo, para mag-group study kayo. Meron namang setup na pang-isahan, dalawahan, yung pang maliit lang na grupo, may ganun. So, maganda. Yung old main library po, parang typical lang na library sa Pilipinas. Ganun yun ang atmosphere, friends. Kaya gustong-gusto ko doon kasi nga hindi siya maingay, tapos makikita mo yung mga tao na serious na nag-study. Katulad nga sa Pinas na atmosphere, ganun yung atmosphere sa old main library. And hindi lang yan, friends. Ang nakaganda nito sa new main library ay automated siya, friends. Meron siyang automated system na kukuha ng aklat. For example, nasa 5th floor ka. Tapos yung mga aklat na hiramon mo, yung isa nasa underground floor. Tapos yung isa nasa 2nd floor. Yung isa nasa 3rd floor. May lang naman, friends. May automated system lang naman na magdadala ng mga aklat na gusto mong hiramin papunta kung saan ka na floor. Yes. Kasi connected yun sa computer. Pupunta ka sa computer, hiram ako ng ganitong aklat, ganyan. Tapos, i-inform ka ng through, di pa ko sure kasi hindi ako nanghiram dyan sa main library. Pero i-inform ka either through email or text message na pwede mo nang kunin yung hiniram mong aklat sa shelf number, ganyan.
ibibigay nila sa inyo kung saang particular shelf mo pwedeng i-claim yung gusto mong hiramin. Yes, ganun ka high-tech yung new main library. And tulad din ng ibang library sa Oslo, kasi madaming ang library ang Oslo, hindi lang mga aklat ang pwede mong hiramin, friends. Pwede ka ring mag-book para hiramin mo yung 3D printer nila. Pupunta ka doon, magpiprint ka kung anong gusto mong i-print. Or t-shirt printing. Kung gusto mong magpa-print ng t-shirt na ikaw yung designer ng gusto mong ipaprint, diba? Kasi mayroon namang ibang tao na gusto nila na own design talaga yung gusto nilang suotin. Pwede kang manghiram ng printer doon. Mag-print ka ng t-shirt mo. Hindi lang yan. Makikita mo na feature sa mga library sa Oslo. Meron din silang place na para sa mga hobbies new, like hindi lang naman hobby yung pagtatahi, friends, diba? Yung mga sewing machine. Mag-learn kayo para mapagkakitaan. Ganon. Yes, meron silang sewing machine na pwede mong mahiram sa library. Madami pang mga activities actually na pinanggagawa sa loob ng library, friends. Kaya nga meron silang information board doon sa yan friends, yan information board. Makikita nyo kung ano yung mga activities na mangyayari for this week, ganon. Nilalagay nila. Kaya ang mga tao mawiwili kayo magpunta ng library. Kasi hindi lang ng mga libro ang andoon. Madami. Music, hobbies nyo. Tapos yung mga bata, ang nakaganda doon, friends, sa place ng mga bata. Meron silang area na fantasy area. Example, babasa kayo ng aklat. Tapos, as in, friends, ano ba pag-describe nito? Meron silang ginawang mga special space para sa mga bata, na papasok doon ang mga bata para pag nagbabasa sila, parang yung mind nila matitrigger na ma-imagine nila more kung ano yung binabasa nila. Ganon. I hope naintindihan nyo yun. Pero maganda talaga, friends. Ano pa ba ang kaibahan dito sa ibang library? So far, yun lang yung masashare ko sa inyo, friends. Siguro, hindi lahat ng feature ng library ay na-share ko sa inyo. Pero at least naman po, masilip niyo ito at mapag-alaman through sa pinagsasabi ko kung gaano ito ganda ang public main library at saka ibang libraries ng Oslo. Enjoy nyo, friends, kung ano yung makikita nyo sa video. Enjoy sa panonood!
Ang dami nang nasabi kong walang kabuluhan. Pasensya na po. Pero yun talaga yung yung vibe na feel ko nang pumunta ako sa loob ng library. Sinishare ko lang po, friends. Kaya kung kayo po ay makapunta ng Norway, try nyong bumisita din para makita nyo in person yung main library ng Oslo. At saka popost ko po pala as comment yung link ng sinasabi kong website ng Deichman mismo. At saka yung video na sila mismo ang gumawa para makita nyo po kung gaano ka high-tech at kaganda ang Deichman Library.
Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.